Hello guys, ngayon gagawa tayo ng USB bootable na UEFI na po siya Windows 10. So sasalpak natin tong ginawa gagawin nating USB bootable. Okay? Na naka UEFI na po siya. Kasi kadalasan po nang lumalabas ngayon na laptop o desktop na nagsisimula sa 8 gen or 9th gen pataas is naka -ano na po siya naka UEFI bootable. So hindi po gagana yung ating USB kapag hindi po naka-UFI yung ating bootable USB. So, ang gagawin lang po natin, uh, pupunta po tayo ng Google, download lang po tayo muna ng ROFUS. Uh, itong ROFUS na gagawin natin, okay, yung program na po yan, da-download lang po natin sa Google. Ayan. Mabilis lang naman po ang downloading yan, uh, depende rin po sa bilis ng inyong internet So, hanapin lang po natin. Ayan. Okay. Select lang natin itong download. Ngayon, next lang natin. O, para ma-start natin yung ano. Ma-ano lang naman to MB lang naman to Kaya madali yung installation ng Ropus. So, ito na po yung Ropus natin ngayon. Okay? Ang kagandaan niyan, pag sinalpak mo yung USB mo, okay, hanap, uh, ah, kumbaga siya na magse-select ng USB natin. Okay? So, kung mapansin mo, ito yung USB natin. Ito yung gagawin nating uh, bootable USB. So, mapansin niya, wala siyang laman. So, dito, gaganapin lang natin yung ano. Ayan. May mga selection naman po dito na pwede kayo mamili. Tapos, i-double check lang po natin ng maigi para di po tayo magkamali bago natin start. Yan. Dito, hanapin natin yung ating OS kung saan nalagay. Tapos, i-click lang natin, sa-select lang natin para makapagsimula na tayo ng gawa ng OS na Windows bootable UEFI. Ayan, click lang natin to Ayan. So double check lang po natin 'yan. Kailangan po naka-GPT tayo para sure na uh, kasi pagka 'yung isa natin, 'yung isa 'yung sinelect natin, hindi po 'yun ng ano, uh, UFI. Yung GPT po 'yung UFI. So 'yung isa is legacy. So sa GPT po tayo. Okay? Double check lang po natin bago tayo mag-start. Para sa ganon, eh, tama po yung ating ginawang installation. Para hindi na po tayo ulit. Ayan. Ayan, select lang natin GPT. Okay. Double check lang natin para hindi tayo magkamali. Ayan. May mga option po dyan, kaya pwede po kayo mamili. Tapos saka po natin siyang i-start para tamakbo na po yung program. Madali lang naman po gumawa ng ano, USB bootable. Yan. Kaya makakapag-create kayo agad. Basta naka-ready na po yung iOS nyo na Windows. Yan. Okay natin to. Kusa na siya magre-reformat. Ayan. Tumatakbo na po yung ating nakre uh, na -create, Yung create na po natin na USB bootable na UEFI. So, tumatakbo na po siya. So, hintayin lang po natin hanggang sa matapos. Pag natapos na po yan, i-close e na po natin. Ayan po, medyo patapos na po yung ginagawa nating USB bootable. So, hintay lang po tayo ng konti para masubukan natin tong gaga yung ginawa nating USB bootable na UEFI. So ito ay magagamit natin lalo na sa sa mga bagong laptop na lumalabas ngayon 9 gen hanggang 10 gen 11 gen. So ito po ay naka UEFI na. Kaya dapat po mag-create po tayo ng USB bootable na UEFI. Kasi kung hindi, hindi po gagana yung ginawa natin. Uh, kung naka-legacy siya, hindi siya gagana. Kasi karamihan po na lumalabas ngayon is naka-UFI na. So ngayon, tapos na po yung ating ginawa. close na po natin siya. Yan guys. So ito na yung USB natin na ginawa natin kanina. So susubukan natin kung gagana to. Kasi naka-UFI na to eh. Ginawa nating uh, USB bootable. Ngayon, mag-restart tayo ng computer. So ang bot nga pala ng ano... Nang Acer series F12 saka F2. Yan, para alam nyo lang po guys kung paano i ano i boot ang inyong laptop na Acer na 8 na 9 gen. 9 gen na kasi aking computer na Acer. So slim type na rin po siya. So tandaan natin guys, pag naka-legacy po at ikinabit natin 'yan, hindi po makikita yung ating USB Tandaan po natin ha, kapag naka-legacy po, tapos naka-UFI ang ating laptop, so hindi po gagana. So ngayon, subukan natin, pindutin natin ang F2. pindut pindot lang tayo. Hanggang sa lumabas ang BIOS. Ayan. Ayan guys, pag nakapasok na po tayo sa BIOS, ang susunod po natin at bangis, is, ha, pupunta po tayo dito. Ayan. Sa so, kung mapansin nyo, ang disk natin is nasa taas at ang USB natin nasa baba. Ngayon po, pag naka-legacy po 'yan, yung USB natin hindi po makikita 'yan. So, pag naka ano po 'yan, naka UFI, so makikita na yung ma-read na yung inyong ano USB. So, itata- ang gagawin lang po natin diyan, itataas lang po natin yung ano natin, yung USB sa first boot. Ayan. Papakita ko lang po sa inyo. Ayan. Taas lang natin. Ayan. Nasa taas na. Taas natin yan. F6 saka F7 lang yung niya para up. Ayan. So, kung mapansin nyo, naka, ano na po tayo, nasa taas na po yung boot, boot natin na USB. So, yung Emission Classic, yan po yung ginawa nating ano, So, F10 lang, F10 lang pala para maging ma-save natin yung ating ano, ang ating ginawang USB. So, ngayon, tayo lang po tayo ng konti. Ayan. So, yan po yung kagandaan pag naka-UFI ka na. So, madaling maririd ng inyong computer yung inyong uh, ginawang UFI bootable. Pero pag naka-Legacy po yan, hindi niya po mababasa yung inyong USB. Kaya kailangan po is naka-UFI. Ayan. So, ito na po yung ginawa nating, ano, okay? Ayan. Yan yung ginawa nating USB bootable Windows 10. Ayan. So, ngayon, nabasa niya na. Select lang natin yung English. So, yun, yun lang guys kung paano gumawa ng UEFI bootable at sana po huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At maraming po salamat sa inyo. God bless po sa mga nanood ng aking videos. Hanggang sa muli po. Maraming pong salamat.